Yeah. Ente, motor pa more. Sa bukar kay na may opening yan. May ini sildo ba man? Kato na pa ito na mabigkas yan eh. Tigaralay kinto. Takla. 40 minutes. 40 seconds na ba? Hindi, pansin to ay lubo yan. Yan minod ko. Naplang may rubo to. Yan inursulaan tayo. Hindi. Minod ko. Sigurado man to, ya. Kaya napandipatan ang weekend. Ang video na laingin. Puta. Tamban ganda. Korean si Daniel, Korean. Koreano mana? Koreano lang Korean. Puta. Ini misil tiket na rin. Yang sugarita dyan. Kita na eh. Ya. Ako sugarita dyan. Ito. Ay, karita mga yan. Wala kayo, ba ito may kamay. Una ka, We go. dapat mo.